Ako si Rodel, isang sundalong lumalaban sa mga taong labas na kumakalaban sa ating pamahalaan. 30 anyos na ako at sa kabundukan na umiikot ang buhay ko. Salamat Idol Casper at isa ang aking kwento sa napili mo. At pipilitin kong imulat ang mga tao na may mga nilalang talagang nabubuhay sa ating mundo na hindi kagaya nating mga normal na tao. Tubong Quezon ako at galing ako sa pamilya ng mga antingero at antingera. Ang partido ng aking ama ay Tubong Batangas at ang aking ina naman, ang kanyang pinagmulan, ay sa probinsya ng Rojas. Napunta kami sa probinsya ng Quezon dahil sa pag-iwas sa mortal na kalaban ng aking ina. Ang kanyang mga kamag-anak na pilit kaming isinasama sa kanilang mga maling gawain. Ang ama ko at ang aking ina ay parehong may talisman sa katawan. At ako bilang panganay sa 3 magkakapatid na lahat ay lalaki. Tinaniman din ako ng aking ama sa katawan ng isang talisman na magagamit ko sa kabundukan. Dahil nga ako ay isang sundalo, kailangan kong gamitan ng tagabulag ang kalaban. At ako ang inaasahan ng mga tropa ko kapag nasa kagipitan na ng labanan. Nagkakilala ang aking mga magulang dahil na rin sa kanilang mga misyon. Ang pumuksa ng mga lahing aswang na nananatiling gumagawa ng masama sa mga tagong probinsya dito sa Pilipinas. Ang ama ko ay gumagamot ng mga nabarang at mga nabiktima ng mga aswang. At nakilala niya ang ina ko sa bayan nila sa Batangas, habang lumalaban din ang ina ko sa mga nilalang na walang ibang ginawa kundi ang manakit ng mga ordinaryong tao. Kaya pareho silang pinag-iinitan ng iba't ibang uri ng mga kampo ng dilim. At buhat kami ay mapadpad sa probinsya ng Quezon. Natahimik na ang buhay namin. At doon ako nagsimulang pumasok sa kampo upang maging sundalo. Alam kong ligtas na ang buhay nila kasama ang aking 2 kapatid at ang aking partner na si Len. Matagal na rin kaming live-in at nakilala ko siya sa training ko sa bundok ng Sierra Madre. At nakilala ko siya sa training ko sa bundok ng Sierra Madre. Hindi ko pa siya mapakasalan dahil lagi akong nasa misyon. At isa siyang babaeng matapang at palaban dahil ang mga magulang niya noon ay dating mga NPA. Pero sumuko na sila sa pamahalaan, kaya naman masaya ako at nauunawaan niya ang aking trabaho. At sanay na siyang umaalis ako at natatagalan bago makabalik muli. Kada matapos ang misyon ko ay dinadalaw ako ni Len kung saan man ako mapadpad. At dahil sanay siya sa kabundukan, hindi na siya nahihirapan. Dahil sa mga magulang ko, natuto na rin sila na gumamit ng talisman. Magaling ito manggamot ng mga sugatan. Kaya naman minsan napipilitan siyang tumigil sa aming barracks upang gamutin ang iba naming kasamahang sugatan din. Pag nagkulang kami sa mga doktor na inaasahan namin na gagamot sa amin ay agad natulong ang aking partner na si Len. Pumapayag naman si Kapitan na kasama ko ito sa aming misyon. Dahil alam naman ni Kapitan na sanay ito sa kabundukan. Pero pag alam kong delikado na ang lugar ay hindi na ako pumapayag at pinapabalik ko na ito sa Quezon. At sanay na siya sa ganoon ang sitwasyon namin. Wala akong naririnig na reklamo sa kanya. At lagi siyang nakasuporta sa akin. Ang kanya namang mga magulang at kapatid ay nasa loob na ng kampo at may mga trabaho na ang mga ito.
Tumutulong sila sa mga sundalo at binigyan sila ng negosyo ng gobyerno sa loob ng kampo. Buong akala ko sa buhay ko ay ganoon na lang ang mangyayari. Lalaban kami at ipagtatanggol namin ang gobyerno. Minsan din akong nasusugatan, pero daplis lang kalimitan. At madaling maghilom ang sugat ko dahil na rin sa talisman na nakabuon sa aking katawan. Maging ang ama ko ay tiwala sa akin. Alam kasi niya ang kakayahan ko. Siya ang nagpapakain sa aking talisman kapag umuwi ako. Pinapakain niya ito ng orasyon. At masayang masaya na ako dahil sanay na ako at kinamulatan ko na ang ganoong pamumuhay. Normal lang sa amin ang ganoong pamamaraan at kilala kami sa aming lugar bilang mabubuting tao. At kami ang kanilang nilalapitan oras na may mga sakit silang hindi nalulunasan ng mga doktor. Dumadating din na minsan sa buhay namin na may mga pagsubok at kalabang dumadating. Lalo na pag humingi ng tulong sa aking ina ang mga buntis. Nagpapaalaga sila sa aking ina upang hindi maamoy ng mga kakaibang nilalang. At doon nagagalit ang mga nilalang na ito sa aking ina. At dito na magsisimula ang walang katapusang gulo at mapipilitang labanan ng mga magulang ko. Wala naman silang magagawa dahil laging buo ang suporta ng aking ama sa aking ina. At mas malakas ang talisman ng aking ama. Kaya nahihirapan ang mga nilalang na gustong saktan ang aking ina. Ilang buntis na ba ang naligtas na nabantayan ng aking ina dahil sa mga tiktik na gumagala sa probinsya ng Quezon. Dahil sa ganong trabaho ng inay, kahit papaano nagkaroon na rin ito ng konting kinikita. Nakakatulong sa amin ang mga inaabot na donasyon ng mga buntis na nagpapaalaga sa kanya hanggang sa sila ay makapanganak na ng ligtas. At pagkapanganak ng mga buntis, siya na rin ang nagiging hilot at ang maging mga sanggol nila ay pinapaalagaan na din sa inay. Kada tapos ng misyon ko ay babalik ako sa Quezon upang makasama ko naman ang mahal kong si Len at kumustahin ang aking mga magulang. Ramdam ko ang pagod ng aking ina, pero nauunawaan ko na gusto naman niya ang kanyang ginagawa. Ang aking ama naman ay dinadayo na rin ng mga nakakakilala sa kanya dahil pag ang isang tao na may talisman sa katawan at matanda na, gusto na nitong magpahinga, lalo't may malubha na itong karamdaman. Ang ama ko ang nag-aalis at nagpapalabas ng talisman sa katawan ng isang tao, kaya minsan dumadayo sila sa aking ama. Maging sa bayan ng Batangas, may mga kamag-anak siyang gustong magpatanggal ng kanilang anting-anting sa katawan. Ang ama ko na ang nagsasaya dahil doon kumikita rin ang aking ama sa mga mayayamang gusto ng alisin ang talisman sa katawan. Sa ganyang pamumuhay ako lumaki at bata pa lang ako, alam na alam ko na ang tungkol sa kaalaman ng aking ama. Masaya naman ako pag ang gobyerno ay nagbigay ng hudyat sa aktibong kapayapaan. Ibig sabihin, walang labanan. Parehong mamamahinga ang taong labas at kaming mga sundalo. At masaya ako dahil matatagalan ako sa aming probinsya at makakasama ko na ang aking minamahal na si Len. Gusto ko na kasi magkaroon ng anak ni Len at hindi pa ito ipinagkakaloob sa amin. Gusto ko man siyang pakasalan pero natatakot ako na baka biglang magkaroon agad ako ng misyon at hindi pa natatapos ang aming pag-iisang dibdib. Dahil na oras na tumawag sa amin ng aming batalyon commander ay kailangan naming mag-report agad sa kampo
at ora mismo ay aalis kami. Ilang beses na bang nangyari yon? Naganda kami at bumuo kami ng plano ni Len at halos hindi pa natatapos ang buwan at hindi pa naiisa-ayos ang lahat, maging simbahan at lugar ng kasalan, ay agad akong tinawag. Kailangan na daw akong mag-report sa kampo. Kaya sinabi naming maghintay na lang kami ng tamang panahon dahil talagang hindi pa oras. Lagi mong tatandaan, Lynn, kahit hindi man tayo makasal sa simbahan, ikaw lang ang gusto kong makasama habang buhay. Nauunawaan ko, Rodel. Alam ko ang pinasok ko at tanggap ko ang lahat-lahat sa iyo. Alam kong dalawa ang mahalaga sa iyo. Ako at ang misyon mo. Nagpapasalamat na lang ako sa Diyos dahil nakakuha ako ng asawang napakamaalalahanin at lagi akong inuunawa. Kung tutuusin, sa tagal na naming magkasama, kailangan na pakasalan ko na siya. Pero inunawa pa rin niya ako. Mahirap ang buhay ng isang sundalo, lalo na kung may biglang misyon at red alert kami. Agad kaming papupuntahin kung saan man kami ipadala upang labanan muli ang mga kalaban ng gobyerno, at lahat ng iyon ay inuunawa ni Len. Kasama ko ang gabay ng magulang ko na lagi nilang pinapaalahanan si Len na sundalo nga ang napangasawa nito. Sinasabi nga nila na sala sa init at sala sa lamig ang aming buhay. Minsan akala namin bakasyon kami at walang misyon. Pero biglang tatawag ang kampo at agad kaming sasabak sa labanan. Sanay na ang katawan ko. Lalo na yata ang hirap, sugat man at mga karamdamang hindi pangkaraniwan ay naranasan ko na sa kabundukan habang lumalaban sa mga kalaban ng pamahalaan. Naranasan ko na rin na magkasakit ng malaria dahil sa mga lamok at lahat ng iyan. Hindi ko alam kung bakit nalalampasan ko. Dahil na rin siguro sa talisman na ibinaon ng ama ko sa katawan ko. Ilang nawalang buhay na rin ba ng aking mga kasamahan ang aking nasaksihan. At ang ilang namamatay na lang sa tabi ko. At lahat ng iyan napag-aaralan ko na. Sa klase ng trabaho ko, kailangang matibay ang loob at kailangang malakas ang aming isipan, katawan, at kahit sa anumang kalamidad na aming dadaanan. Isang pangyayari pa na napalaban kami sa parting Mindanao. Halos mga buhay na patay ang aming mga kalaban. Mga rebelde na halos wala nang pakialam sa kanilang buhay. At ang lagi nilang iniimik, patay kung patay. At nakikipagsapalaran kami kahit alam naming delikado ang aming buhay. Sama-sama kaming lalaban at lagi kong sinasabi sa kanilang, buhay kaming dumating sa lugar na iyon at uuwi kami din na buhay. Nakakapagtaka rin minsan dahil may mga nakakalaban kaming mga tao na alam kong may taglay din na talisman. Lalo na ang mga taga Mindanao na may mga kakayahan sila na halos hindi sila tinatamaan ng bala at napakagaling nilang makipaglaban sa kagubatan. At aking napag-alaman ng mga rebelde sa Kabisayaan ay mga traidor. Mga banat na banat ang buto at matatapang. Alam kong iba sa kanila ay may kaalamang hinding-hindi nila maililihim sa akin. Dahil nakikita ko ang kanilang galawan. Kalimitan sa kanila, hindi lumalaban sa araw. At sa gabi sila lumalaban ng palihim. Sarhinto, dating gawi. Ikaw lang ang mata at tenga ko sa gabi. Bulong ni Kapitan.
Kaya naman bawal akong matulog o umidlip man lang. Traidor ang mga rebelde. At kung hindi malalakas ang pakiramdam namin, malamang ubos na kami noon pa man. Pero sinasabi ng ama ko, talas ng pakiramdam at lakas ang aking pangamoy at pandinig, ang aking panlaban sa kanila. Kaya naman lumalaban ako ng patas at ang aking katwiran, patay din kung patay. Basta uuwi ako ng buhay. Ano ba yun? Ang gulo ata. Sa oras ng labanan, rosaryo at ang aking talisman ang aking hawak-hawak. Lulusob kami sa gitna ng kabundukan na hindi namin alam ang aming paroroonan. Tatawag muna ako kay Len upang humingi ng dasal at alam kong kabado siya para sa akin. Pero alam kong nagtitiwala siya sa kakayahan ko. Pagmamahal niya at dasal ang aking daladala. Oras na lumabas ako ng bahay. Naranasan din naming maligaw sa kagubatan. Halatang nililigaw kami at hindi namin alam kung anong klaseng mga nilalang iyon. Ilang beses na bang nangyari iyon na halos paulit-ulit kaming dumadaan sa lugar na iyon. Pero ang lahat ng iyon, nalalampasan ko hanggat kasama nila ako. Muli, si Kapitan ay ako ang inaasahan sa ganong pangyayari. At oras namang makalabas kami, gumaganti naman ako sa kanila nang hindi nila magugustuhan. May mga sinasabi tayong kapre at tikbalang na hindi natin sila nakikita. Kayang-kaya nilang paglaruan ang mga tao. Sila ang malimit naming kaaway sa mahabang lakaran. Ilang beses na ba kaming napadaan sa mga kawayanan na halos walang tigil ang aming paglalakad. Pero hindi kami nakakalampas sa ilog na punong-puno ng kawayan iyon. Kaya naman alam ko na ang aking gagawin. At ang aking kalaban, suko sa aking kaalaman. Kumukuha ako noon ng punong kawayan at dahon. Ibabaon ko ito sa lupa. Sabay bulong ng orasyon. Masasaktan sila at halos maiirita sila sa aking ginagawa. Rinig na rinig ko ang kanilang ungol at ramdam kong nahihirapan sila sa aking ginawa. Agad naman kaming aalis sa lugar dahil kita na namin ang tamang daan. Diretso na kaming nakakalakad sa kapatagan. Ganyan lang ang buhay, sabi ko nga. At lagi kong pinapaalala sa aking mga kasamahang sundalo na huwag panghinaan ng loob. Dahil pinasok namin ang ganitong trabaho at pag kami naman ay nakalampas na at nakabalik na kami sa aming kampo, napakasaya na namin at kay sarap sa pagkaramdam. At halos lahat sila magpapasalamat sa akin. May mga kaibigan na akong sundalo na halos ayaw pumunta sa misyon pag hindi ako kasama. At mayroon din namang mga matataas na opisyal na laging ako ang tawag. Dahil umaasa sila na kaya ko ang aking pupuntang misyon na pagdadala nila sa akin. Masaya na ako pag ganitong nakakatulong ako. Kahit alam ni Kapitan na halos hindi na nga matuloy ang aking kasal. At nangako naman ito na hahanapan ako ng schedule upang makapagpakasal na kami ng minamahal kong si Len. Sarhento, ako ang bahala. Pangako, gagawan ko yan ng paraan para makasal na kayo ng asawa mo. Saad ni Kapitan. At ang pangakong iyon ay lagi kong iniisip pag ako'y nasa misyon. At ang lagi ko ring iniisip, uuwi ako dahil magpapakasal pa kami ni Len. Wala ring okasyon sa aking trabaho, kahit Pasko, birthday, fiesta, at kung ano pa man.
Hindi iyan uso sa amin. Kung saan kami abutin, doon na lang din kami magpapalipas. Gusto man naming makasama ang aming pamilya pero hindi pwede. Lalo na pag napaduty ako sa mga isla o tawid dagat at sa mga probinsyang malalayo. Hindi agad kami makakabalik at ilang buwan kaming magtitiis. At doon, kahit ang ulam namin ay gulay lang at halos wala ng bigas, ay pipilitin naming maging masaya. Naranasan ko na rin na makakita kami ng mga pamilya sa kagubatan at hihingi kami ng tulong o tubig o kahit prutas lamang sana. Pero hindi nila kami tinutulungan. Ganyan sila sa amin. Dahil ang tingin nila sa mga sundalo ay kalaban. Dahil din ang mga pamilya nila at kamag-anak ay mga rebelde. At hindi naman namin sila pwedeng hulihin dahil wala naman kaming katibayan. Mahahalata na lang namin na sila ay mga kamag-anak na mga rebelde sa oras na lisik ang mga mata sa amin at galit habang kami dumadaan sa harapan ng kanilang kabahayan. At doon pa lang ramdam na namin dahil pwede kaming traidorin anumang oras. Sa ilang taon naming pagtitiis ni Lynn, sa awa ng Diyos, narinig niya ang aking dasal. Gumawa ng paraan ang aking opisyal at sinabing pwede na kaming magpakasal sa loob ng kampo. Masayang-masaya kami ng araw na iyon. Hindi ako binigyan ng misyon at nananatili ako sa Quezon ng halos nasa 2 buwan. Kaya naman natapos namin ang aming pagpaplano at kami ay nakasal. Masayang-masaya, maging ang mga magulang ko at mga kapatid. Dahil alam nilang ang matagal na pagtitiis ni Lynn ay natupad na. Wala akong paglagyan ng saya ng araw na iyon. Halos ayaw ko nang pumunta sa duty ko dahil napakasaya naming lahat. May mga kamag-anak kaming dumating at mga kamag-anak ni Lynn. Nagsama-sama kami at nagsalo-salo sa simpleng handaan. At ngayon, ganap ko ng asawa si Christine o si Lynn. Masakit man pero isang pagsubok na naman ang dumating sa buhay ko. Matapos akong ikasal, isang misyon na nakakatakot. Ito ay sa dulo ng probinsya ng Kabisayaan. Hostage ang isang batalyon kong tropa at ang ilan doon, kaibigan ko. Lumuluha si Lynn pati ang inay ko dahil alam nila na ang aking pupuntahan ay delikado. Pero sinabi ko sa kanila na huwag mag-isip ng masama at babalik ako ng buhay. Halos hindi makatingin sa akin si Lynn habang ako ay papalayo. Maging ang inay, hirap na hirap akong tignan. Ang itay naman ay nananatiling nakatingin sa akin. Hindi siya nag-aalala at alam ko iyon. Dahil alam kong napakain niya ng orasyon ang talisman sa aking katawan. At sinabi niyang manalig lang ako at magdasal. Uuwi ako ng buhay. Araw ng Sabado kami umalis sa kampo at dumating kami sa aming misyon ng halos 3 araw na paglalakbay. At gabing-gabi na kaming dumating sa lugar na nakaramdam ako ng panganib dahil may kakaiba na akong nararamdaman sa paligid. Agad akong nagbigay ng babala sa mga kasamahan ko na may panganib. At alam na nila ang ganoong babala ko sa kanila. Maging si Kapitan, naramdaman na hindi ako komportable. Huwag naman po, Diyos ko. Kakakasal pa lang namin ni Lynn. Gusto ko pa po ang magkaanak. Dasal ko nun. Sargento, ang 10 nating tropa, negative na daw. Patay na sila. Bulong ni Kapitan.
Nanggigigil ako at halos manginig ang katawan ko sa narinig ko. Ang nasa 5 doon, tropa ko, na halos kapatid ng turing ko. Sarento, nagkalat ang katawan nila sa barracks natin. Napasok nila ang kanilang tinutulugan at walang nakaramdam. Agad akong nakaramdam at inamoy ko ang paligid. Tigil, may halimaw sa paligid. Sa ibang lugar tayo dumaan, kapitan. At agad naman kaming nagbago ng plano at ruta. Kailangan nating makuha ang kanilang mga katawan. Bulong ni kapitan na alam kong nag-aalala na ito. Napakatataas ng gubat sa aming dinadaanan. At talagang pinilit namin kahit napakahirap ng aming nilalakaran, ay kailangan naming marating ang lugar. Pero talagang may kakaiba na sa aking pakiramdam. Nag-iba na kasi ang amoy ng paligid at ang hangin dahan-dahang uminit. Nararamdaman ko rin ang mga yabag na at hindi ako pwedeng magkamali. Pwedeng tao at pwede ring hayop. Hindi na kami naglalakad ng mabilis. Binibilang namin ang aming bawat hakbang. Dahil maging sa mga puno, wala na akong tiwala. Agad kong hinawakan ang aking alagang talisman. Umiinit ito at kailangan kong mag-ingat. Pinilit ko sa hulihan pumesto upang mabantayan ko sila. Pero ang nasa isip ko ng mga oras na iyon, kahit ano pa man ang aking pag-iingat, tiyak na malalagasan ako ng tropa. Dahil nasa 20 ang aming bilang at napakahaba ng aming pila. At sa huling bahagi ako tumayo habang naaamoy ko, napapalapit ng papalipit ang malansang amoy. Sa ganong pangyayari, pinatay ko na ang aking cellphone. Iniingatan ko ito at pinilit kong iligay sa loob ng aking uniform. At kung ano man ang mangyari, makakatawag ako kay Len at sa mga magulang ko. At kung ako man ay mamamatay, makakapagpaalam ako sa kanila. Pero pipilitin kong umuwi ng buhay. At nung oras na iyon pala, ay nararamdaman ng ama ko ang panganib. Ulit daw ang kakambal ng talisman na dala-dala ko. At alam pala ng aking ama na nasa gitna ako ng matinding laban. Agad sumigaw ang aming kapitan. Banda kayo at maghiwa-hiwalay tayo ng takbo. Mamamatay tayong lahat pag nagsama-sama tayo. Hindi ko maintindihan kung anong ibig niyang sabihin. Pero pinadapa niya kaming lahat at pinapagulong sa iba't ibang parte ng kagubatan. Pinaghiwa-hiwalay niya kami habang hindi ako kumilos at hinihintay ko ang mangyayari. Dumadagong-dong na nga ang malalakas na yabag na parang naghahabulan ang mga malalaking hayop sa paligid. Sa unang tingin ng aking talismang mata, ang tingin ko ay parang malaking oso o gorilya na tumatakbo patungo sa amin. At ang amoy nito ay napakabaho. At sa ibang bahagi naman ng aking mata, kitang-kita ko ang mga nagpapalipat-lipat na mga hubad na tao sa taas na mga puno. Maliksi at hindi iyon kakayanin ang isang ordinaryong tao. Napapalibutan na kami ng oras na iyon at maging si Kapitan, titig na titig sa akin at tinihintay niya ang pasya ko. Hinubad ko na ang aking backpack at inihanda ang sarili. Pinuno ko ng bala ang aking baril at ng lahat ay nakahanda na. Ang aking 3 patalim na may orasyon ni Itay ay ikinabit ko na muli sa aking leeg, katulad ng ginawa ko noon sa mga nauna kong laban. At nagsinyas ako kay Kapitan at sinabi kong takbo.
Umudyat din ako sa aking mga kasamahan na kanya-kanyang takbo at huwag tatakbo sa isang direksyon lamang. At napapalibutan na kami. Sinabi ko rin sa iba kong kasamahan na natatanaw ko pa na tumigil ang ilan at huwag sasabay sa aming pagtakbo. Habang ako ang direksyon ko sa mga hubad na lalaking nasa taas ng mga puno. Nagradyo ako sa mga kasamahan ko at sinabi kong lakasan nila ang loob. Dahil hindi tao ang kalaban namin. Sila ay may mga lahi ng aswang na nagiging hayop at matutulis ang kuko. Kayang-kaya silang patayin. May lason ng kanilang mga kuko at oras na mapuruhan kayo, mamamatay kayo dahan-dahan at hindi kayo makakauwi ng buhay. Isa-isa ko silang tinuruan ang dapat gawin at sinabi ko rin sa kanila na habang ako ay tumatakbo na, ang panlaban lang nila ay baril at patalim na tanso. At lahat naman kami ay meron noon. Walang sumasagot sa akin kahit isa. Ramdam ko ang kanilang takot at awang-awa ako sa kanila. Alam kong natatakot kayo, pero sundalo tayo at isipin ninyo ang ating pamilya. Lahat tayo, ngayon na, sigaw ko. Dahil sa orasyon na pinakain ng aking ama sa aking talisman. Ramdam na ramdam ko ang paligid. Napakalakas ng aking pang-amoy at ang aking mata, lampasan na ito at napakalayo na ng paningin. Naramdaman ko pag may lumalapit sa akin. Padilim na ng padilim ang paligid at alam kong kailangan ko ng lumaban. At muli ang aking paniniwala ng oras na iyon ay patay kong patay. Narinig ko na nagpaputok si Kapitan. Lumalaban na sila. At kailangan kong gawin ang parte ko. Kailangan kong mapatay ang ilang lalaking hubad upang mabawasan ang nakapalibot sa amin. Lumukso sila sa unahan ko at sabay-sabay silang tatlo na lumapit sa akin. Pero hindi nila alam na mas mabilis akong kumilos kumpara sa kanila. Natamaan ko sila ng saksak sa likod habang hindi nila ako makita kung nasaan na ako. At muli akong lumapit at pinilit kong abutin at nilaslas ko ang kanilang leeg. May sumubok na ako ay harangan ng ilan pa nilang kasamahan at mga hubad pa rin sila, naggaling sa taas ng mga puno. At sila ay sumisipol na para bang may tinatawag pa sila na kasamahan. Kaya naman mabilis ko silang sinaksak at nilaslas ang leeg upang hindi makapanawag pa ng kasama. Sarhento, nalagasan na tayo ng dalawa. May tama na sila. Tinanong ko, itinago ko muna sila sa ilalim ng malaking puno. Mag-iingat ka. Sigaw ni Kapitan sa radyo ko. Lalo akong nanggigil. At para bang gusto ko nang matapos ang gabing iyon. Naramdaman ko ulit ang mga papalapit sa akin. Agad akong sumalubong nang malapit na sila. Inunahan ko na sila habang muntik na akong tamaan ng kanilang matutulis na kuko. At alam kong pag tinamaan ako ng kukong iyon, ang sugat nito ay lason at utay-utay akong papatayin ng mga ito. Alam nilang ako'y kargado. Nagpapalipat-lipat sila ng tayo at pinipilit nila na ako ay maabot. Pero hindi talaga nila ako kaya dahil napakabilis ko ng mga sandaling iyon. Habang umiinit ang aking talisman sa katawan, ang mata ko, kitang-kita ko pa rin ang mga paparating. Inuubos ko na ang bala ng baril ko
at alam kong marami akong napatay na mga oras na iyon. Kada baril ko sa kanila, para lang akong bumabaril ng mga aso sa dami nila. At pinipilit ko silang laslasan ng leeg. Nang maramdaman nilang bumababa na ang bilang nila, marami nang nalaga sa kasamahan nila. At nagpasya ang grupo nila na lumayo sandali sa amin. Kaya naman agad akong nagradyo kay Kapitan. At sinabi kong tumakbo kami ng diretso at huwag lilingon. Iwanan na muna namin ang mga sugatan at amin silang babalikan pag sumikat na ang araw. Narating na namin ang lugar kung saan kami nagkukuta at naabutan namin na halos gulong-gulo ang paligid. At ang dami nilang sinirang kagamitan. Maging ang aming mga equipment at mga high-tech naming gamit ay sira na rin. Walang kahit isang tropa sa loob maging sa aming barracks na tinutulugan nila. Wala ring katao-tao at wala rin ang mga baril at mga bala sa stock room namin. Pero nagulat ako nang magradyo si Kapitan. Ramdam ko na nanginginig ito sa takot. Ginamit namin ang aming mga flashlight at nakita namin ang 10 naming kasamahan. Nakabitin na sa matataas na puno. Hiwa-hiwalay ang katawan at lahat wala ng mga ulo. Napasigaw ako sa galit at gustong-gusto kong bumalik at gumanti muli sa kanila. Pero pinigilan nila ako. 14 na lang kasi kami noong oras na yon. At sinabi ni Kapitan na ayusin muna namin ang loob upang kami ay makapagtago. At tibayan ang sara ng mga pinto. Upang kahit salakayin man kami ay kaya naming kumilos sa loob at maipagtanggol ang sarili. Nanginginig ako sa galit ng mga oras na iyon. At sinabi kong kung may sugatan man sa 14 na natira sa amin, ay gamutin muna nila ang sarili nila. At magpahinga na habang hindi ako pumasok sa loob ng barracks namin. At ako ay dumapas sa gitna ng kagubatan sa likuran ng aming tinutulugan upang marinig ko ang kanilang pagdating. Ating gabi na noon at nararamdaman ko ang mga kaluskos ng kanilang mga yapak sa lupa. Akala yata nila hindi ko naririnig at nagdadahan-dahan pa silang lumalapit sa amin. Napansin ko rin na kukunti na lang sila. Ibig sabihin marami kaming nasaktan o napatay sa kanila sa labanan kanina. Habang sila'y papalapit, dumikit ako sa ilalim ng malaking puno. At rinig na rinig ko ang kanilang pag-uusap. Kailangan nating maubos sa mga yan. Hindi tayo babayaran ni boss pag hindi natin nagawang ubusin ang mga sundalong iyan. At baka makapagradyo pa ang mga yan sa kanilang kampo sa bayan at magpadala ng mga helicopter. Yari tayo. Kailangan nating tapusin ang trabaho ngayong gabi para tayo ay mabayaran na. Bulungan ng 3 lalaking hubad. Kaya naman naunawaan ko na hindi sila rebelde, kundi sila ay grupo ng mga lahing aswang na binabayaran ng mga rebelde. Upang sila ang gawing tagasugod at sila ang lumaban sa amin, habang ang mga rebelde ay nasa kuta nila sa taas ng bundok. Matatalino talaga ang mga taong labas. Kaya naman ang maramdaman ko na iilan na lang sila. Nagradyo ako kay Kapitan at sinabi kong wag na silang mag-alala at kayang-kaya ko na. Nag-alis ako ng sapatos ko at kailangan kong tumapak sa lupa. Isang talisman ng aking ama na ginagamit ko lamang pag ako'y kipit na. Gigil na gigil akong gumapang papalapit sa kanila na hindi nila namamalayan.
habang nasa 10 kalalakihan na lang sila. Nakadapa sa lupa at pilit na gumagapang papalapit sa amin. Nagulat sila at isa-isa ko silang pinagsasaksak sa likod at nilaslas ko ang kanilang mga leeg. Sinigurado ko na malalaslasan ko sila ng leeg upang hindi na sila makabangon pa at makatakbo. Pero ang dalawa sa kanila ay nagpupumilit makatakbo. Pero sa bilis ko, naabot ko agad sila. Hindi ko na alam ang ginagawa ko sa sarili ko ng mga oras na yon. Para na lamang akong gumigilit ng leeg ng isang aso. Lumuluha ako at sumisigaw na bakit nila ginagawa iyon sa kasamahan namin. At kung pera lang pala ang hangad nila, bakit kailangan nilang pumatay ng mga inosenteng sundalo? At habang ang isa ay humihinga pa, nagmamakaawa ito na buhayin ko. Pero sinabi kong pagpasyensya na lang kami dahil hindi ako bumubuhay ng mga halimaw. Nakabalik ako sa aming barracks at halos ako'y nahimatay sa sakit ng ulo ko. Dahil na rin sa pagod. Sugat-sugat ang aking mga paa at ginamot naman ito ng aking mga kasamahan. Hangang-hanga sa akin si Kapitan. Talagang sinabi nito na ibubuwis ko daw talaga ang buhay ko para sa kanila. At sinabi kong kasama iyon sa aking sinumpaang tungkulin. Wala pang ilang oras, gulat na gulat sa Kapitan dahil ang mga sugat ko sa paa, dahan-dahan itong naghihilom dahil sa nakabaong talisman sa aking katawan. Sarhento, naiiba ka talaga. Saludo talaga ako sa iyo. Maraming salamat sa iyong serbisyo sa ating pamahalaan. Hangad ko na sana huwag kang mapagod sa pagtulong sa amin. Napakabuti mong tao. At dahil kakaiba ka sa amin, ipagdarasal kita na sana humaba pa ang buhay mo. Ani Kapitan. Kinabukasan, maaga pa lang at sumisikat pa lang ang araw, dumating na ang aming backup. At mga buhay pa ang 6 na naiwan namin sa gubat. Sugatan sila dahil sa mahahabang kuko at pangil ng mga aswang. Bago ko sila isinakay sa chopper, ginamot ko muna sila. Dala-dala ko ang mabisang langis ng ina ko. At agad ding nawala ang sakit at dahang-dahang natutuyo ang sugat ng mga kasamahan ko. Lalong nanggigigil ang grupo ni Canistor dahil bigo ang kanilang mga kawal na halimaw. Mga duwag ang mga rebelding yon. Pumabayan pa ng mga halimaw para lang tayo ay patayin. Ani Kapitan. Matapos madala ng aming kasamahan ang mga katawan ng mga namatay na sundalo, inalis na ng aming mga opisyal ang barracks namin doon at inilipat sa tabi na ng highway. Nagpahinga na kami matapos kaming gumawa ng bagong sisilungan. At naalala ko ang itsura ng mga sundalong nakasabit sa mga sanga ng puno. Naluluha ako sa awa sa kanila dahil sa tingin ko doon nila ito pinugutan ng ulo isa-isa. Halos ilang araw kaming hindi makakain. Nasusuka kami dahil sa aming nakita. Napakatatalas ng kuko nila. Kitang-kita ko habang pinapaibabawan niya ang tropa natin. Kwento pa ng kasamahan namin. At may nananatili pang tulala dahil sa kanilang nasaksihan. Agad kong tinawagan ang mahal ko at halos maiyak ito sa takot. At sinabi ko na lang na okay na kaming lahat kahit sugatan ang 6 sa amin. Maging ang itay ramdam ko ang kanyang pag-aalala at nang makausap na niya ako,
Kalmado na ito, pati ang inay ko. Mainit pa rin ang kambal na talisman natin, anak. Sa tingin ko, hindi pa tapos ang laban ninyo. Wika ni Itay. At agad akong napaisip at kinapa ang aking mutya. Mainit nga ito at hindi bumabalik sa dating lamig nito. Maghapon akong nakatingin sa kagubatan. Nakikiramdam na baka may biglang sumugod ulit na mga nilalang. Sarento, may bumabagabag pa ba sa'yo? Ano ang nararamdaman mo na makahanda tayo? Kapitan, may magaganap pa at hindi ko kayang ipaliwanag kung paano at kung kailan mangyayari. Wika ko naman kay Kapitan at naging alerto na kaming lahat mula ng araw na iyon. Mayat-mayat naman ang tawag at text ni Len. Noon lang daw siya kinabahan ng ganon. Sinabi ko na lang na libangin niya ang kanyang sarili. Sumama siya kako sa inay ko at para malibang siya. Ewan ko ba, pero may kakaiba talaga sa lugar na iyon. At dahil matatagalan kami doon, para bang ang aking kutob ay kakaiba. At para bang may nagbabadyang muling labanan. Ang aking mutya nananatiling mainit. Kaya alam kong delikado ang buhay ko at sa misyon ko ngayon. Ilang araw na tahimik ang paligid. Mas nakakatakot ang ganon. Nihunin ng ibon, wala kaming marinig. Pati mga tao ay wala kaming makita. Ayaw nilang lumapit sa amin. Maging ang mga tindahan nagsara mula nang dumating kami sa lugar. At dahil sa mga sidekick naming kafgo, doon namin nalaman ang totoong dahilan. Buhat daw na bumaba ang kanistor sa komunidad at nakikihalubilo sa kanila. Nagbago na daw ang kanilang pamumuhay. May dumating daw kasing halos nasa 20 katao sakay ng truck. At doon na daw nagsimula na matakot ang buong barangay. Hindi na po kami natahimik maging sina kapitana. Walang magawa. Kaya nga po, tumawag na kami ng militar at ang batalyon na pinadala, minasakar po nila. Yun nga po ang mga kasamahan nyo na naabutan ninyo na wala ng buhay. Kwento ng kapko. At dagdag pa ng mga kapko, 6:00 pa lang ng gabi, sarado na ang lahat ng kabahayan. Dahil nagkalat sa highway ang malalaking aso at malalaking ibon naman sa gabi. At ilang albularyo daw sa barangay nila ay nakita na lang na wala ng buhay sa mismong bahay ng mga ito. Halos hindi makapagsalita si Kapitan at ang aking mga kapwa sundalo sa narinig. Naaawa ako sa aking mga tropa. Kakaiba ang aming kalaban ngayon at baka gumanti ang mga ito. At dumating pa ang kanilang malalakas na kalahi. Nagpadala naman ng karagdagang batalyon ng aming commanding officer at pinadala nila ang mga sundalong galing Mindanao. At ang ilan ay kilala ko pa at nakasama ko sila noon sa matinding labanan. Malayo pa lang tumatakbo sila papalapit sa akin at agad yumakap. Kapatid, kumusta? Magkakasama na naman tayo. Masaya kami sa Rento at muli ikaw ang aming magkakasama sa lugar na ito. At balita namin, may halimo na nakikitropa sa atin. Biro naman ang mga ito at hindi talaga ako matawa at seryoso ang mukha ko. Relax sa Rento, dito na kami. Lintik lang ang walang ganti. Igaganti natin ang 10 kabaro natin na ginawa nilang hayop at pinatay na walang kalaban-laban. Nahalata ko ang gigil sa kanilang mukha. Kilala ko sila. Halos lahat sila ay may war shock pa.
At ang iba pa nga sa kanila ay halos ma-mental hospital na dahil sa tindi ng aming pinagdadaanan noon. Pero mas malala ang pinagdadaanan nila kumpara sa akin dahil sila talaga mismo ang nasa gitna ng labanan at kami ay back up lamang noon sa Mindanao. Aminado ako na iba ang kanilang pag-iisip kumpara sa akin dahil kayang-kaya nilang pumatay ng kapwa namin sibilyan. Lalo't ang mga kamag-anak ng mga rebelde ng traidor at sumasabotahe sa misyon namin. At ang alam ko, ang iba sa kanila ay may talisman din sa katawan. Kaya naisip ko na lalakas na ang aming pwersa at kailangan naming maabot ang kuta ni Nakanistor sa itoktok ng bundok. Kailangan naming bawasan ang kanilang tapang upang matahimik ang lugar na iyon. Agad akong tumawag sa aking pamilya at kay Len. Muli itong lumuluha at pinalakas ko ang loob nila. Nagkwento ako ng mga kasinungalingan para hindi lang sila mag-alala. Wala akong binabanggit na may namatay at wala akong binabanggit na may mga lahing aswang akong nakakalaban. Pero ang itay ay hindi ko pwedeng paglihiman. Alam niya kung nagsasabi ako ng totoo o hindi. Lalo naman akong sumaya nang sabihin sa akin ni Len na hindi na siya dinatnan ng buwan ng dalaw. Lumiwanag ang aking aura at para bang nakaramdam ako ng matinding saya. Pansamantala akong natuwa ng araw na iyon kahit pa alam kong sa mga susunod na araw ay lalakad na muli kami at lalaban. Mahal, huwag ka munang mag-isip ng kung ano ha. Ang sinasabi ko lang, hindi na ako dinatnan ng buwan ng dalaw. Hayaan ko muna. Hindi mo na ako magpapacheck up. Para naman masaparesa kita. Kaya mag-iingat ka palagi. Magkakaroon na tayo ng baby. At gusto kong lumaki ang anak ko na may ama. Tandaan mo iyan. Saad ni Len. Wala akong pakialam. Basta iisipin ko na buhat ngayon. Magkakaanak na tayo. At mahal, tandaan mo, hindi man ako magtagumpay sa misyon ko dito. Lagi mong tatandaan na uuwi ako ng buhay. At gusto ko pag-uwi ko, malaki na ang tiyan mo. Hindi naman ako nag-iisip ng kung ano paman dahil nandyan ang inay. Aalagaan ka niya. Mahal na mahal kita, Len. Saad ko pa. Masayang nakatanaw sa akin si Kapitan at ang ilan kong kasamahan. Alam nila na kahit papano, nakatanggap ako ng magandang balita mula sa asawa ko. Tinapik pa ako ng ilan kong kasamahan at sinabing masaya sila para sa akin. At bumulong pa si Kapitan na, "Ninong ako ha." At nagkatawanan kami. Paggabi na sa lugar na yon, para bang ang oras ay napakabagal. At ayan na naman ang aking pangamba. Nakakaramdam na naman ako ng kung ano-ano. May mga pumapasok sa aking isipan na hindi ko maipaliwanag na para bang ayaw ko nang gumabi. At parang ayaw ko nang makaramdam ng antok. Nakokonsensya ako sa ginawa kong pagsisinungaling kay Len. Sinabi kong maganda ang lugar at maging ang tanawin ay maganda din. At sinabi ko rin wala kaming nakakalaban. Napakahirap talaga magsinungaling. Mahirap gumawa ng kwento. Na kahit hindi naman totoo, pero kailangan kong gawin iyon. At tanging ang ama ko lang ang nakakaalam ng lahat. 5 araw mula nang mangyari ang aming bangungot sa lugar na iyon. Nag-report ang aming mga kafgo na may napansin daw sina Kapitana at mga tanod na mga van na dumating. At muli na naman daw natakot ang buong barangay. At halos wala na naman daw lumalabas sa kani-kanilang mga bahay. Kaya inuutos ni Kapitan na magronda kami sa gabi kasama ang mga kafgo. Malaking palaisipan sa amin kung bakit natahimik ang mga rebelde.
Bakit hindi mabasa ang kanilang mga binabalak? Hindi na namin pwedeng iwanan ang aming misyon dahil hindi pa ito ganun kapayapa. At hindi papayag ang aming kapitan maging ang aming mga commanding officer na aalis kami sa lugar ng ganon-ganon na lang. 10 sundalo ang kanilang pinatay kaya kailangan nilang magbayad sa batas. At wala pa kaming natatanggap na utos na pwede na kaming sumugod sa kuta ni Canestor. Naka-duty ako ng 5 araw sa pagroronda. 6:00 ng gabi hanggang sa 6:00 ng umaga. Kasama ko ang 2 kafgo at 4 na kasamahan kong sundalo. Natutuwa ako dahil nagtitiwala sila sa aking kakayahan. Alam daw nila na ligtas sila pagkasama ako. Kaya naman bago ako lumabas ng aming barracks, ang aking talisman, agad ko itong binubulungan ng orasyon. Alam kong mahirap ang aking kalagayan at hindi ko naman masisisi ang aking mga tropa dahil umaasa sila sa aking kakayahan. 1 hanggang 2 araw sa aming pagroronda ay wala naman kaming nakitang kakaiba. Subalit sa ika-4 na gabi, doon na namin nararamdaman at nakita ang kakaibang nilalang na palakad-lakad lang sa tabi ng highway. Isang nilalang na napakabilis tumakbo. At kung aking hahabulin ang tingin ko'y anyong aso na ito, hindi lang 1, hindi lang 2 ang nakikita ko. At pag kami ay kanilang natatanaw, tumatakbo sila sa gitna ng gubat na para bang kami ay pinapasunod. Pero hindi kami hangal para pumasok sa kanilang pain. Saad ng mga kafgo, napakahirap ng kanilang pamumuhay. Dahil sa mga nilalang na alam nilang wala silang kalaban-laban. Dahil sa gabi pakaramdam nila hindi na talaga sila ligtas. Maging ang kanila daw mga aso ay nauubos. At maging ang kanilang mga alagang kambing ay utay-utay na ring nababawasan. Maging ang mga inahin daw, kinabukasan ay hindi na nila makita pa. Sa ika-5 gabi naming pagroronda, wala pa namang nangyayaring krimen. Kaya kami nakikiramdam pa rin sa kanilang plano. Pero naaawa na talaga kami sa mga tao sa barangay nila. Hindi na sila makapamuhay ng normal. Dahil kahit sa araw, nakakakita sila ng malalaking aso sa kagubatan na dati naman ay pwede silang pumunta at magpastol ng kanilang mga hayop doon. Maging si Kapitan ay naiinip na rin. Wala kasing bumabang utos galing sa taas. Gusto na naming pasukin ang kagubatan pero wala pa talagang utos sa amin. Hindi kami makakibo at lahat kami ay nakikiramdam lang muna. Tanging pagroronda lamang ang pwede naming gawin. At sa ika-5 araw nga, nakaramdam ako ng kakaiba at umaamoy na naman ang malansang amoy na kasama ng hangin sa pwesto namin. Sarento, tignan mo ang mataas na puno, halos nababali na ang sanga. Tignan mo ang nakadapo, napakalaking ibon. Mukhang inaabangan tayong dumaan. Una ng kafgo. Sinubukan ng kasama kong sundalo na barilin. At hindi naman niya matamaan dahil may kung anong persa na para bang may kakayahan itong umiwas sa bala. At madilim na ang paligid. Tanging sinang ng buwan lang ang tanging liwanag namin. At habang abala kami sa ibon, nagulat ang kasama kong kafgo. Biglang dumami ang aso sa highway at dahan-dahang lumalapit sa amin. Agad akong humanda, sabay bulong sa aking talisman. Inilabas ko ang aking buntot pagi at ang aking mga patalim. Isinabit ko na sa liig ko. Marami sila at sa bilang ko, nasa 6 na aso na ang lalaki. At rinig na rinig ko ang ungol nila.
Ibig sabihin, may dumating na nga silang backup at mas agresibo at mas mataas na uri ng halimaw. Siguro igaganti nila ang kanilang mga kalahi na napatay namin. Dating gawi, iwahiwalay tayo ng takbo. Huwag mo na kayong babalik ng barracks. Sigaw ko at pumasok kami sa gubat. At muli ang aking pangamoy at pandinig. Aktibo na naman. Rinig ko ang kanilang mga yabag at ungol na alam kong galit na galit. Lahing sarot ang mga ito. Nagaan yung aso na malalaki ang katawan at mas aktibo ang kanilang galaw kumpara sa una naming nakalaban. Nagtago kami at dumikit sa malalaking puno upang ang aming likurang katawan ay ligtas. Nagtitig isa kaming puno at tahimik kaming naghihintay ng kanilang paglusok. Mga yabag sa lupa ang aking sinusundan at ginagawang gabay. Dahil sa amera, mga tuyo ang dahon at yun ang ginagawa kong gabay na alam kong malapit na sila sa pwesto ko. Napakabaho ng amoy nila. Naghahalong malansa at maanggo na tila ba amoy kalabaw na galing sa putikan. Ang ibig sabihin, matataas na uri ng sarot ang mga ito. Hindi sila kagaya ng nakalaban namin noong nakaraang linggo. Paglingon ko, nagkagulatan kami at nasa likurang bahagi ko na pala ito. Musta kaibigan? Ano ang balak ninyo? Uubusin niyo muli kami. Nagkakamali kayo. Hindi na kami kagaya ng mga napatay ninyo noon. Mga demonyo kayo. Sigaw ko at lisik na lisik ang mata ng malaking aso. Ang kanilang mga laway ay walang humpay sa pagtulo at ang kanilang amoy sobrang lansa talaga. Kitang-kita ko ang lahat dahil sa mata kong may talisman at lahat ng kargada ko sa katawan umiinit na ng tuluyan. Hindi ko gagamitin ang aking baril. Lakas laban sa lakas ang aking gagawin. Napatigil ito at nakikiramdam sa aming galaw. Naamoy na niya ang aking mga talisman. Pero naramdaman ko na may isa pang aso ang nasa paligid at kailangan kong gamitan ng baril dahil ayaw nilang lumapit sa akin. Mahihirapan akong gamitan sila ng patilim kong tanso dahil ayaw nilang lumapit sa akin. Yun lang naman ang tangi kong panlaban sa matatalas nilang kuko at pangil. Agad akong dumapa at pinunteriya ang mas malayong aso at agad ko itong binaril. At narinig ko na may binaril na rin ang mga kasamahan ko. At ang kafgo na natatanaw ko na malapit sa pwesto ko, binabaril na rin ang malaking aso na malapit sa akin. Pero lahat ng iyon ay wala kaming natamaan. Napakaliliksi nila at kakaiba ang kanilang kilos. Umaatras sila at nawala sa gubat at ang simoy ng hangin sa aming paligid ay payapa na. Ang lalaki nila, sarhento, at kakaiba ang kanilang amoy. May mga talisman sila sa katawan. Mukhang mas mahirap ang ating kalaban ngayon kumpara noong nakaraan. Wika ng aking kasamang sundalo at kita ko sa kanyang mga mata ang pag-aalala. Agad itong nag-antanda sa cross at bumulong ng dasal. Naaawa ako sa kanila. Siguradong may anak at asawang nag-aalala sa kanya. Ibang klaseng aswang yun mga sir. Parang lahing sarot. At sayang, napatay na nila ang magaling naming albularyo. Sana makakakuha ako ng pangontra. Ang dami kong anak, 6. Ayaw kong mawalan sila ng ama. Daing naman ng kafgo na napaupo na lang sa damuhan at napaisip. Sa ganong pagkakataon, doon ako nahihirapan.
ang makita ang aking mga kasamahan na natatakot para sa kanilang buhay. Alam kong sa aking kakayahan mas kaya kong mabuhay sa kagubatan kumpara sa kanila. At hindi ko naman maiipangako na kaya ko silang ipagtanggol lahat. Agad na kaming nag-report kay Kapitan at nalungkot din ito sa nangyari. Tanging ang hinuhugutan na lang nito ng lakas at pag-asa ay ang mga dumating na sundalo na sanay sa giyera sa Mindanao. Muli, isang kasinungalingan na kailangan kong gawin. Agad akong tumawag kay Len para lang magsinungaling. Ang aking mahal, paniwalang paniwala sa mga sinasabi kong hindi naman totoo. Ano ang ginagawa ninyo ngayon, mahal? Wala bang rebelde ang bumababa sa kabundukan? Wala, mahal. At wala pang utos sa amin dito sa kampo. Nakakainip nga. Tulog lang kami ng tulog sa araw at nagroronda sa gabi. Pagsisinungaling ko pa. At agad kong binago ang aming tema ng pag-uusap. Kumusta ang inay? May alaga ba ulit siyang buntis? At ikaw, hindi ka na ba talaga dinatda ng buwan ng dalaw, mahal? Excited na ako. Kahit yan ay otoy or nene. Basta, masayang masaya ako. At natawa ang mahal ko at sinabing buntis nga raw talaga siya. Kay sarap sa tenga ng alaghak ni mahal habang tumutulo ang luha ko. Dahil hindi ako sigurado na babalik pa akong buhay sa piling niya. Mahal, sabi ng inay, kahit daw ako'y huwag na munang magpa-check up sa bayan. Siya na daw ang bahala sa amin ng apo niya. Ang saya-saya nila, itay. Unang apo daw nila ito kaya aalagaan nila. Kay sarap pakinggan ang kinakwento ni mahal. Pinipilit kong maging kalmado at bawat tawa niya, ginagantihan ko din ng masayang salita upang hindi niya mahalata ang aking takot at pangamba. Mahal, pilitin mo naman na huwag magpagod. Lagi ka munang mahiga at matulog. At kapag malaki na ang baby natin sa tiyan mo, tsaka ka na lang muling kumilos. At sumagot ito ng susundin daw niya ang bilin ko. At nagpaalam na ito. At nag-iwan ng katagang mahal na mahal daw niya ako. Dumaan ang ilang araw at nananahimik ang mga lahing sarot. Maging ang mga rebelde walang paramdam. Takang-taka na talaga kami ni Kapitan. Ang mga sibilyan naming kasangga ay nagsimula ng gumawa ng paraan na alamin ang plano ng mga rebelde sa taas ng bundok. Pero lahat sila walang maisagot sa amin. Dahil tahimik daw ang mga ito sa taas ng bundok. Maging ang mga halimaw na aswang ay hindi na namin nakikita sa gabi. At ito ang kinakatakutan ni Kapitan. Mukha daw may binabalak na masama at matindi ang pagpaplanong ginagawa para sa amin. Kaya sabi ni Kapitan, huwag na huwag kaming magtitiwala at huwag na huwag kaming kampante. At ang ipinapakitang katahimikan at kapayapaan ng mga kalaban namin ay tiyak may kapalit na matinding labanan. Halos 1 buwan na ako sa misyon ko at wala pa ring linaw ang aming ginagawang plano. Dahil maging ang aming commanding officer ay walang sinasabi sa amin kung ano ba ang aming gagawin. Maging sila ay nagpaplano dahil naninibago daw sila sa katahimikan ng mga rebelde. At nagtataka ako kung saan na pumunta ang mga lahing sarot na alam kong hindi naman sila tatagal kung wala silang nabibiktimang tao man o hayop. At dumating na nga ang aming kinakatakutan, kabilugan ng buwan. At bigla na lang nagtahulan ang mga aso sa paligid.
at nakakarinig kami ng malalakas na alulong sa taas ng bundok. Agad kaming pinaghanda at sinabi ni Kapitan na lumabas kami ng aming barracks. At ang mga backup naming sundalo, sila ang nananatiling mata at tenga namin. Dahil sanay sila sa kagubatan, ang pinagkaiba lang ngayon, halimaw ang aming mga kalaban. Nakiusap sa akin si Kapitan na paganahin ko ang aking pang-amoy at tenga. Dahil ako naman ang kanyang inaasahan na makakaalam kung dumadating na ba ang mga halimaw o ang mga lahi ng sarot. Sinabi ko naman kay Kapitan na maaasahan niya ako at ako na ang bahala sa bagay na iyon. Bilog na bilog ang buwan, nakakapangilabot habang tinititigan ko ito. Lalo itong lumalaki at naghahalong kulay dilaw at pula ang aninag ko. Alam kong dugo at kamatayan ang ibig sabihin noon. Nakakapangilabot talaga maging ang paligid. Parang may ipinapahiwatig ang buwan sa amin. Nagdasal na lang ako na sana walang masawi sa laban namin. Pinagpapawisan ako ng malamig. Dahil nagsisimula ng uminit ang aking kwintas. At alam ko, nararamdaman iyon ng tatay ko. Nang pumatak na ang oras sa eksaktong 12:00 ng hating gabi, doon na kami nabigla. Nang nagradyo ang mga nagkalat kong kasamaan sa gubat at sinabing lumalakas na ang dagundong sa mga nagtatakbuhang hindi nila maintindihan kung tao ba o mga hayop iyon. Magsipaghanda kayo. Hangad ko na makabalik kayo sa inyong pamilya ng buhay. Babalik kayong buo sa inyong mga pinanggalingang bayan at magtulungan kayo. Ipagtanggol ang bawat isa. Andito na ang ating mga kalaban. May nagradyo na sa akin na kasama na ang grupo ni Canistor. At ang mga halimaw, kasabay nilang bumaba galing sa taas ng bundok. Mag-iingat kayo. Radyo ni Kapitan sa amin. Hindi ko na maintindihan ang aking nararamdaman ng mga oras na iyon. Umiinit na ang aking katawan. Dahil sa aking talisman, nakita ko na lang ang sarili ko na tumatakbo at sumasalubong sa nakikita ko mga malalaking anino. Naririnig ko ang dagundong ng takbuhan nang hindi ko maintindihan kung mga tao ba o hayop ang tumatakbo. Nakita ko din ang grupo ng mga kapwa ko sundalong sumasalubong din sa mga aninong naglalakihan na hindi nila maintindihan kung ano ba talaga ito. Habang ang grupo naman ni Canistor ay nagsimula ng magpaputok at pinupunterya nila ang aming barracks. Akala siguro nila nasa loob pa kami. Hindi ako papayag. Nakatatak yan sa utak ko. Patay kung patay. Pero uuwi akong buhay sa aking mahal. Tandaan ninyo, iyan ang sigaw ko. Habang sinasalag ko ang mga sumasalubong sa akin, may makakapal na balahibo at sa liwanag ng buwan kitang-kita ko ang kanilang anyo. Malalaki silang nilalang. Kakaiba sila at hindi lang basta lahing aswang lang dahil ang kanilang lahi ay sarot na nabanggit sa akin ng aking ama noon. Iba ang kanilang lahi kumpara sa mga ordinaryong aswang na Tagalog. At sila ay kalamitang namumuhay sa malalayong lugar ng dulo ng Pilipinas. At ngayon, alam ko na ginagamit nila ang kanilang kakayahan at nagpapabayad sila sa mga rebelde para pumatay na mga militar o kawal ng pamahalaan. Mabibigat sila, mabuti na lang at magaling akong umiiwas. Naiiwasan ko ang kanilang mga kamay at patuloy akong nananangga gamit ang aking patalim. Madami na rin akong nasaksak at ang ilan sa kanila ay tumitila po ng malayo. Ang iba naman ay
pinagtutulungan ako. Pero patuloy akong nananangga. Hindi pa ako pagod at ang lakas ko ay nanggagaling sa aking talisman na ibinaon ng tatay ko sa aking katawan. Dahil sa liwanag ng buwan, pinipilit kong maabot at malaslas ang kanilang mga liing. Yun lang ang aking panlaban sa kanila at napalingon ako sa isang napakalaking aso na aking kakaharapin. Halata kong siya ang namumuno sa grupo ng mga sarot. Galit na galit ito sa akin at ang haba ng kanyang kuko at nanlilisik ang kanyang mga matang mapupula. Nakatingin lang siya sa akin habang inuubos ko ang ilan pa niyang mga kasamahan na dumadagan sa akin. Matapos kong maubos ang kanyang mga kasamahan, kitang-kita niya na nagkalat sa aking unahan ang kanyang mga kasamahan na wala ng buhay. Nagkalat ang dugo sa aking paligid habang tanaw ko na galit ito sa akin at naghahanda ng salakahin ako. Rinig ko rin ang mga putok ng baril mula kina kapitan at sa mga kasamahan ko. At ngayon, kakaharapin ko ang isang pinakamalakas na aswang. Alam kong siya ang namumuno sa mga halimaw na iyon. At nagkatitigan kami na alam kong anumang oras ay sasalakay na ito. Paglingon ko, may isang hubad na lalaki na nagsasalita sa tabi ng halimaw. Humahalakhak ito at pinagtatawanan ako. Oh, oh, oh. Isa yan sa sundalong may talisman sa katawan. Matagal na akong gigil na gigil sa taong iyan. Siya ang pumatay sa ating mga kasamahan noong nakaraan. Kailangan nating tapusin ang buhay ng lalaking iyan. Hindi ka na nakakatawa, lalaki. Ang talisman mo ay mahina kung ikukumpara sa amin. Pero hindi ka na namin bubuhayin. Magdasal ka na sa Diyos mo. Magdasal ka. Sigaw nito. Habang ang napakalaking aso ay hindi nagbabago ang titig sa akin. Kailangan kong umanda. Iniisip ko ang mukha ng aking mahal na si Len. At iniisip ko rin kung makakabalik pa ba ako. At makikita ko pa ang anak namin. Diyos ko, gusto ko pa pong umuwi sa aking mga magulang at sa aking asawa. Bigyan niyo po ako ng lakas. Kailangan ko pong labanan ang halimaw na ito, Panginoon. Gusto ko pong makasama ang aking mag-ina. At gusto ko pong makita at makasama sa paglaki ang aming anak. Kayo na po ang bahala sa akin. Dasal ko nun. Muling humalakhak ang lalaki at sinabing mukha daw na takot na ako. Pero habang ganoon ang pakaramdam ko, lalong lumalakas ang loob ko. Hindi ako gagamit ng bala. Pipilitin kong makipagbunog gamit ang aking patalim na tanso. Yun lang ang paraan para mas madali silang matalo. At kung magkagipitan man at hindi na ako makakilos, tsaka ko gagamitin ang baril ko. Iyan ang plano ko at hindi ako pwedeng panghinaan ng loob. Sumigaw ang lalaking hubad ng sugod. Patayin ang mayabang na iyan. At agad namang tumakbo papalapit sa akin ang malaking aso na halos mas malaki pa sa akin. Kitang-kita ko na humaba ang kanyang mga kuko at pangil. Napakalakas ng kanyang atungal. At ang mga mata nito nakakatakot tignan. Pulang-pula. At para itong anyong demonyo. At tulad nga ng sinabi sa akin ng ama ko, hubadin ko ang sapatos ko at dumapa sa lupa. Sa halip na ako'y tumakbo pa sa lubong sa kanya, dumapa nga ako sa lupa habang inaalis ang aking sapatos. At sa ginawa kong iyon, bulag ang halimaw. Hindi na niya ako makita kung saan ba ako pumunta. Malabo ang kanyang tingin sa akin at dahan-dahan akong gumapang papalapit sa kanya. Inuna kong puntahan ang lalaking nakahubad at alam kong isa din siyang aswang. Pero hindi pa siya nagpapalit ng anyo.
Galit na galit akong dinaganan ito at pinagsasaksak ko sa likurang bahagi ng kanyang katawan. Nabigla siya at hindi kaagad nakakilos. Umatungal ito ng malakas at halos kabi-kabila ang nagraradyo sa akin at sinasabing kumusta na ako. Kung kailangan ko ba daw ng backup, sinagot ko sila kapitan at sinabi kong hindi ko kailangan ang tulong nila. Iligtas niyo ang buhay niyo at kung tapos na kayo kina Kanistor na makipaglaban, magtago na kayo. Sigaw ko. Pagkaramdam ko rin ay lalong lumalaki ang halimaw sa galit dahil halos maputol ko ang liig ng lalaking pumahalakha kanina sa akin. Handang-handa na ako sa mangyayari. Inubos ko ang bala ko sa kanya. Hindi siya tumatakbo papalapit sa akin. Tinatamaan siya ng bala pero hindi niya ito iniinda. Patuloy itong umaatungan at hinahanap ako. Nagpagulong-gulong ako habang nakadapa sa lupa. Dahil yun lang ang magiging panangga ko hanggat ang aking mga paa ay nakatungtong sa lupa. Malabo ang tingin niya sa akin at hindi niya kaagad malalaman kung saan ako naroroon. Dahil sa pangyayaring iyon, kinuha ko ang aking buntot pagi. Napakatalas nito at alam kong ang bawat sugat sa kanya ay hindi na ito gagaling pa. Nag-ipon ako ng lakas dahil alam kong mahihirapan akong dumagan sa kanya. Pumunta ako sa kanyang likuran at agad ko siyang dinambahan at pinagsasaksak ko ito sa likod. Tumilapon ako ng napakalayo dahil sa lakas niya, pero alam ko, nakasampung tama na ako ng saksak sa kanyang likuran. Ngunit ang binsol ng pagi ay hindi ko talaga ito binitawan. Umaatungal ito sa sakit at hawak ang kanyang likurang bahagi habang ako ay nagpagulong-gulong muli upang maghanap ng lupa. At hindi na naman niya ako makita. Nakakatakot ang kanyang sigaw at alulong. Parang galing sa ilalim ng lupa. At ang kanyang laway halos tumutulo na dahil sa sakit ng kanyang nararamdaman. Ako man ay masakit na din ang buong katawan at panay pa rin ang radyo ni Kapitan at tinatawag ang pangalan ko. Rinig na rinig ko ang kanyang pagdarasal. Pinagdarasal niya na sana makaligtas ako. Dahil tanaw nila ang nangyayari sa aming dalawa ng malaking aso, takot na takot sila at may ilan pang nagraradyo sa akin na susugod na daw sila at tutulungan ako. Muli akong sumigaw. Huwag niyong gawin iyan. Iligtas ninyo ang sarili niyo at uuwi pa kayo sa pamilya ninyong buhay. Magagalit ako sa inyo pag nagtungo pa kayo dito sa lugar ko. Sigaw ko sa radyo. Alam kong may tama ng halimaw. Alam kong mas lamang na ako sa kanya. Pagod lang ang aking nararamdaman pero malakas pa ang aking katawan. Isang bulong sa aking talisman at nagmakaawa akong tulungan ako. At binigyan nila ako ng lakas. Huminga ako ng malalim at biglang napakabilis ng pagtakbo at muli ko siyang dinambahan. At ang buntot ng pagi at ang aking matalas na patilim, kaagad ko itong isinaksak sa liig niya. At wala na akong pakialam kung saan ba siya tatamaan pa. Basta't nilaslas ko ang kanyang liig at ang kanyang mga kuko na tumatama sa akin, baliwala na yon. Ang iniisip ko na lang, kailangan kong malaslasan ng liig ang lahing sarot na aswang. At dahil na rin siguro sa aking pagkagusto na makauwi ng buhay sa asawa ko, nagawa kong laslasin ang liig nito. Pero napakarami kong tama ng kanyang mga kuko at minsan din niya akong nakagat nito. Pero hindi ako pinanghinaan ng loob. Napahiga kami sa lupa at pinagsasaksak ko pa ang kanyang mga mata. Lumuluha ako na sumisigaw na tama na. Gusto naming mabuhay dahil may pamilya kami. Kung kaya ay huwag nila kaming idamay. At isang nakakabinging katahimikan ang naganap. Iputok ng baril ng kapitan, hindi ko na maririnig pa.
at wala na ring nagraradyo sa akin. Nanginginig ako sa pagod at sakit ng aking nararamdaman dahil sa mga tama na mga kuko nito at kagat sa aking mga braso o kahit saang parte. Nagbalingalinga ako sa paligid at kitang-kita ko na nagbabago ang kanyang anyo at nagiging isang tao na ito. At ang katahimikan ng gabing iyon at ang liwanag ng buwan ang saksi sa ginawa kong pagpatay sa pinakamalaking halimaw na nakalaban ko sa buong buhay ko. Nakaramdam ako ng panginginig ng katawan. Nagana na ang laso ng kuko at pangil ng lahing sarot. Kaya nagmadali akong kinapa ang bote ng langis ng inay na nakakwinta sa aking liig. At halos ibinuhos ko na ito sa buo kong katawan. Nakaramdam agad ako ng ginhawa at agad akong bumulong ng pasasalamat sa mga talisman ko sa katawan. At ang sumunod na nangyari, hindi ko na alam. Nakaramdam ako ng matinding antok. Alam kong kagagawan iyon ng talisman na ibinaon ng itay sa balat ko. At alam ko ring kasalukuyang nag-uorasyon ang itay sa mga oras na iyon. Tapos biglang dumilim na ang paligid at nawalan ako ng malay. Nagising na lang ako sa tunog ng malakas na pagaspas ng ilisi ng chopper namin. Nakangiti sa akin si Kapitan nang ako'y magising. Kaya napayakap ako sa kanya at alam kong buhay nga ako. Nang makita ko ang mga sugatan kong kasamahan at nakangiti din sa akin, sinabi pa ni Kapitan na ligtas daw kaming lahat. Sarhento, panalo tayo. Napatay ko si Canistar at ligtas na ang mga tao dito. At ligtas na ang mga tao dito sa lugar. Payapa na silang makakapamuhay. Nalagasan natin ng nasa 80% ang mga rebelde. May ilang nakatakas pero sugatan ang mga ito. At ang nasa 20 lahing aswang ay naubos ninyo sa Rento. Katulong mo ang mga backup natin na sundalo galing Mindanao. At lahat sila sugatan din na kagaya mo. Pero buhay tayong lahat. At uuwi na tayo ngayon sa ating mga pamilya. Salamat, Sargento. Isa kang bayani. Lahat tayo ay bayani. Pero sa ginawa ninyong paglaban sa mga halimaw, kakaiba ang lakas at katapangan ninyo. Kaya naman kailangan ninyong tumanggap ng isang parangal mula sa ating gobyerno. Mahabang wika ni Kapitan. Parang isang magandang awitin ang naririnig ko sa mga sinasabi ni Kapitan. Nakangiti ako habang kita ko ang katawan ko ay duguan. Ngunit wala na ang mga sugat ko at maging ang aking mga talisman ay hindi na mainit. At hinahawakan ko na ito. Ramdam ko na payapa na ang lahat at alam kong wala na kaming kakaharapin pang laban. Ilang oras pa, ibinaba na kami sa loob ng kampo at muli kaming ginamot, pinaligo at pinagpalit ng mga damit. Nagdatingan ang aming mga commanding officer at ang matataas na opisyal, pati general at isa-isa kaming pinarangalan. Niyakap kami at nagpasalamat sa aming kagitingan. Napakasaya ng aking pakaramdam ng mga oras na iyon. Dahil alam kong ilang araw lang dadating na ang aking mahal at susunduin ako, maging sila inay at itay. Ganoon naman lagi pag galing ako sa labanan. Susunduin nila ako sa kampo at masayang masaya sila at sama-sama kaming uuwi sa Quezon. Naglapitan sa akin ang aking mga kabaro at ang dating kasama ko sa Mindanao. Humahalakhak sila at sinusuntok ako sa dibdib. Napakayabang ko daw at napakagaling pa ring lumaban. Hanggang sa muli, sabi nila. At natawa rin ako. Dahil para ring walang nangyari sa kanilang lahat. At ang mga kilos nila,
parang di galing sa labanan. Alam ko naman na may tinatago rin silang talisman. Kumakaway sila sa akin papalayo dahil aalis na daw sila. Lilipat daw sila ng lugar at may panibago silang laban. Sabi ko nga, magpahinga muna sila. Pero humiling ang mga ito ng misyon. Ang buhay daw nila ay inilaanan nila sa laban. At hanggat kaya daw nilang lumaban, lalaban pa rin daw sila hanggang sa dulo ng kanilang buhay. Hindi ko malilimutan ang kanilang mga mukha. Nakangiti kahit kabi-kabila ang mga sugat. Nakangiti kahit kabi-kabila ang mga sugat na natamo nila sa labanan. Alam kong hindi lang sa bayang iyon kami magkakaroon ulit ng laban sa mga lahi ng aswang. At handang-handa pa rin ako kahit sa huli din ng aking buhay. Sa ikatlong araw, malakas na ako at inisa-isa kong puntahan ang aking mga kasamahan. Nagpapaalam na muna ako at sinabi kong kailangan ko munang magpahinga dahil buntis na ang aking asawa at ganon din daw sila. At hanggang sa muli daw na pagkikita-kita namin. Kaagad akong iginawa ng report ni Kapitan at release papers para makapagpahinga muna ako sa Quezon. At ilang sandali lang tumakbo na ang aking mahal na si Len. Lumuluha na natutuwa. Halos hindi ako makahinga sa higpit ng kanyang yakap habang ang itay ko'y nakangiti at naka-thumbs up sa akin. Ang ina ko naman ay agad nang tinitignan ang aking mga peklat sa katawan. At alam kong ang kamay niya ay isa ring gamot para sa kagaya kong gumamit ng matinding talisman. Mahiwaga talaga ang haplos ng inay ko at nakakaramdam ako ng ginawa sa kaloob-looban ng aking katawan. Nagpaalam na ako kay Kapitan at sinabi kong hanggang sa muli. At sinabi ko sa kanya, muli akong sasama sa susunod na misyon namin. Masaya ito at yumakap, sabay sabing matatagalan pa yon. Magpahinga muna tayong dalawa. Tatawagan na lang kita pag kailangan na kita. Dumaan ka sa finance. Kunin mo ang sahod mo at nag-iwan doon ng kaunting bonus ang pamahalaan. Para sa atin yon, Sargento. Gamitin mo yon sa panganganak ng misis mo. At siguraduhin mong ligtas ang baby mo. Sige na, Sargento. Magpahinga na muna tayo. At sabay kaway nito, tapos umalis na rin. Habang nasa biyahe kami patungo ng Quezon, hindi ko malilimutan ang lahat ng pinagdadaanan ko. Kaya naman kinukwento ko ito sa aking mga magulang at lahat sila nakatulala sa akin. Ang aking ina at ang aking asawa halos hampasin ako. Dahil tumatawag daw sila nun. Yun pala ay nasa panganib na ako. Pero ang itay, alam na ang lahat at tatawa-tawa lang ito. Bakit ko daw ipinaglihim sa kanila? Sabi ko, ayokong mag-isip sila ng masama. At baka mamaya, maaapektuhan pa ang pagbubuntis ni Len. Halos hindi sila makapaniwala maging ang pinsan ko na may-ari ng sasakyan. Nangilabot daw sila sa mga kwento ko. Sinabi kong hindi lang naman ganon ang aming mga kalaban. Rebelde din ang iba at kalaban ng gobyerno. Pero sabi ko, mas matindi ang naging kalaban ko ngayon. Mas demonyo at mas matataas ang lahi nila. Napakahaba ng aming biyahe at napatingin ako sa labas ng sasakyan at natatawa. Dahil iniisip ko na hindi ko sukat akalain na mararanasan ko pang magbiyahe. Dahil buong akala ko hindi na ako makakabalik ng Quezon na humihinga pa at bumubuka ang mga mata. Ngayon, yakap-yakap ko na ang mahal ko, maging ang aking ina ay hindi tumitigil sa paghilot sa likuran ko hanggang sa ulo. Sana ganon din ang ina ninyo.
Lagi niyang ginagawa ang ganoon sa aming magkakapatid. At ang panggagamot niya sa aking buong katawan ay para bang umiinit ang palad nito at kay sarap sa pakiramdam. Lalo na pagdating sa bahagi ng ulo, kay ginhawa talaga. Alam na alam ng inay kung saan ang aking kahinaan at inaalagaan pa rin ako ng inay kahit maedad na ako. Napakaswerte ko sa pamilya ko at napakaswerte ko sa aking asawa. Wala na akong mahihiling pa sa Diyos. Kaya naman bilang ganti, magiging kawal pa rin ako at lalaban sa kalaban ng gobyerno at lahat ng masasama. Haharapin ko pa rin. Ako ang kanilang magiging kalaban. Bata pa naman ako. Mahaba pa ang buhay ko sa pagkikipaglaban. At hanggat si Kapitan ay nananatili ang pagtitiwala sa akin, sasama't sasama pa rin ako sa kanyang misyon. Pagdating namin sa amin sa Quezon, may hinahandang salusalo ang aking mga kamag-anak. Napakasaya ko dahil dumating din ang mga magulang ni Len. Nagpapasalamat sila dahil buhay akong nakabalik. Dahil alam nila ang nangyayari sa amin. Dahil sila ay nagtatrabaho sa loob ng kampo at monitor daw nila ang lahat ng nagaganap sa amin sa loob ng halos 2 buwan. Alam na alam ng mga magulang ni Len ang nangyayari sa akin pero pilit nilang itinago ito sa kanilang anak upang hindi ito mag-alala at baka mapahamak pa ang kanyang dinadalang sanggol. Matapos ang salo-salo at kaunting kwentuhan, nagpahinga na ako. At kailangan kong bumawi ng lakas at sa unang kabilugan ng buwan at araw ng Biyernes, muli kaming nagsama ng aking ama upang pakainin ng orasyon ng aming mga talisman. Mas tumibay ang loob ko dahil sa mga talisman ko sa katawan. Malamang hindi na ako bumalik ng buhay sa pamilya ko, kundi dahil sa kanila at sa tulong ng ama ko. Nagtagalan ang aking bakasyon at nakita ko kung paano lumaki ang tiyan ng mahal kong si Len. Nasaksihan ko rin nang lumabas na ang anak namin sa tulong at pag-aalaga ni inay. Hindi na kami nagpa-doktor pa. Nakaya naman ng inay at ni Len na ipanganak ang anak kong lalaki na malusog at ligtas. Halos tumulo ang luha ko nang marinig ko ang unang uha ng anak ko. Kamukhang kamukha ko ito at mukhang kagaya ko ring palaban at matapang. Ganyan nga anak, dapat matapang ka at lakasan mo ang iyak mo para matakot ang mga aswang at lamang lupa sa iyo. Bulong ko sa anak ko. Nang makita kong maganda na ang kalagayan ng aking mag-ina at nakita kong malusog ang aking anak, alam ko namang hindi siya pababayaan ng aking ina. Kaya naman agad na akong kumunta kay Kapitan at sinabi kong tatanggap na muli ako ng misyon. Masayang masaya si Kapitan. Matagal na pala niyang iniintay na ako ay tumawag sa kanya. Pero sinabi nitong pabinyagan ko muna ang anak ko bago umalis muli at tumanggap ng misyon. Kaya naman siya na rin ang nag-asikaso na mabinyagan ang anak ko sa loob ng kampo. May sarili kaming simbahan sa loob ng kampo at ang ginawa kong ninong si Kapitan at ang malalapit kong kaibigan na sundalo din. Masayang masaya kaming lahat. At ilang araw nga matapos ang binyagan, tumanggap na kami ni Kapitan ng bagong misyon kasama ang aking mga kaibigang sundalo. Ang kalaban namin bukod sa taong labas, kalaban din namin ang mga sindikato na ang kanilang mga binibiktima ay ang mga kaawa-awang magsasaka. Kaya matatagalan ulit kami sa misyon pero malapit lang ang aming destinasyon. Madaling makauwi sa Quezon at naaalagaan ko ang aking anak at nakikita ko siyang lumalaki. Habang tumatagal at umiidad ako, naalala ko ang mga pinagdadaanan kong laban. Napapatingin ako sa aking mag-ina
at iniisip na paano kung hindi na ako nakabalik ng buhay. Sa ngayong 40 na ako at muling nagdadalang tao si Len, pinilit kong hindi na tumanggap ng malalayong misyon. Ayaw na ayaw ko nang bumalik sa dati kong karanasan. Ibang usapan na ito dahil 2 na ang anak ko at sumang-ayon naman ang aking ama. Mula nga noon, nakakauwi na ako monthly sa pamilya ko at kitang-kita ko ang paglaki ng 2 kong anak. Hindi pa rin maiiwasan ang mga problema sa aking misyon at kahit malalapit ang lugar kung saan ako na-duty. Hindi ko pa rin maiiwasan na makatagpo ng mga nilalang na kakaiba. Naranasan ko rin na makakita ng mga malalaking paniki sa aking paligid na para bang tinitignan niya ako at pinagmamasdan ang lahat ng kilos ko. Pero alam ko namang normal lang iyon dahil alam nila na may kargada ako sa katawan. Amoy nila at ramdam nila ang aking mga talisman. Kaya nakasanayan ko na rin ang lahat. At ang katwiran ko, huwag lang nila akong sasaktan. Hanggang sa dumating na mapagod na ako at maaga akong nagretiro. Matanda na kasi ang nanay at tatay ko. At gusto kong tulungan ang aking ina sa kanyang ginagawang panggagamot. Maging ang ama ko, ginagawa ko na rin ang kanyang mga ginagawa. Marunong na rin akong magtanggal ng mga anting-anting sa katawan. At kasama na rin niya ako sa iba't ibang bayan upang mag-alis ng anting-anting sa katawan ng isang tao. Umaabot kami ng Cavite, Laguna, Batangas, pati sa bandang norte ng Luzon. Maging ang inay ay ayaw nang tumanggap ng alagang buntis. Matanda na rin kasi ito at hirap na rin siyang kumilos. Ang aking 2 anak naman ay lumaking magagalang at sinisimulan ko na ring turuan ang anak kong panganay. Gusto kong matuto sila at lumaki na kagaya ko. Bukas ang mga mata at kaisipan tungkol sa mga talisman. At lagi kong kinakwento sa kanila ang aking mga pinagdadaanang laban sa mga lahing aswang. Mga anak, lagi niyong tatandaan na ang lahi ng ating pamilya ay kakaiba. Hindi tayo katulad ng ibang pamilya na normal. Tayo ay may misyon. Dahil tayo ay may mga agimat na inaalagaan. Kagaya na sa lolo ninyo. At maging ako ay may alaga rin sa aking katawan. At lagi ninyong tatandaan, balang araw, tuturuan ko kayo kung paano ito alagaan. Saad ko sa aking mga anak, lalong-lalo na sa aking panganay na anak na lalaki. Malapit na siyang makatapos sa sekundarya at binabalak niyang kumuha ng kursong criminology at susubok namang maging isang pulis. Suportado naman naming lahat ang pangarap nila. At lahat ng aking alam, maituturo ko rin sa kanya. Ang akin namang bunsong anak na babae gustong maging guro at napakasaya naming mag-asawa dahil napalaki namin sila na mababait na tao. Ang aking panganay ay sadyang iisa ang aming dugo at sa mura niyang edad. Napakagaling niyang magmemorya ng mga Latin na orasyon. Tuwang-tuwa ang aking ama at winika na kayang-kaya na pala ng anak kong panganay na kunin ang ilang talisman sa aking katawan. At sinabi kong hindi ako magdadalawang isip na ibigay oras na makatapos na ito ng pag-aaral. Lahat naman ng aming mga kaalaman alam naming may hangganan dahil matanda na ang inay at itay. Madaming mga nakaabang sa kanilang talisman. Maraming mga malalaking paniki ang laging nasa aming tabing bahay. Nakaabang sa pagkakamali ng ina at nakahanda silang agawin ang kanyang mga talisman. Ang aking ama naman, kaya lagi ko itong nasasamahan sa kanyang gulayan. Malimit na daw siyang sundan ng mga pusang itim sa daan. At nasaksihan ko rin ito. Pag ang taong may anting-anting at matanda na, minsan kusang umaalis ang talisman sa kanyang katawan.
dahil nararamdaman na ng agimat na hindi na siya kayang pakainin ng orasyon ng taong matanda na at may sakit ng dinadala. Marami kasing may agimat na matatanda na nakakalimutan na ang mga salitang Latin na pagkain ng mga talisman. At pag naramdaman iyon ng mga kampo ng demonyo sa paligid, hindi sila mapakali at babantayan nila ito. Masarap na pagkain iyon para sa kanila. At ang mga pusang itim naman na sumusugod sa itay, mga alaga iyon ng mga mambabarang. At oras na mapag-isa ang magulang ko, aatake sila. Pwedeng ikamatay ito ng aking ama at pwede ring hindi na sila magising. Kaya hanggat ako'y nasa tabi nila, malabong mangyari iyon. Aalagaan ko ang mga magulang ko at mananatili akong bantay. At ang mga anak ko, sinabi ko rin sa kanila na huwag kaming pababayaan ng kanilang ina. Alagaan nila kami. At ramdam ko naman na kakaiba ang kanilang pag-uugali. Magalang sila at mahal na mahal kami ni Len. Alam ko namang darating ang oras na mamamaalam na ang aking mga magulang. At dahil naturuan ng inay ang asawa ko, sa kanya isinalin ang talisman ng mga pagpapaanak at manggagamot na rin. At sa akin naman isinalin ng itay ang kanyang kaalaman sa pag-alis ng anting-anting sa katawan ng mga taong hindi na kayang mag-alaga ng kanilang alagang agimat sa katawan. Sa kasalukuyan, ganap ng alagad ng batas ang aking panganay at binaunan ko na ito ng talisman sa balat niya. Kaya malakas na ang kanyang pangamoy at pandinig. At kagaya ng itay ko, ang kambal na talisman ay hawak na niya at ramdam ko pag nasa panganib ito. Ang nakaraan ay nangyayari muli at kagaya ng inay at itay ko, kami ni Lynn ay nakakaranas ng mga pangyayaring naganap na rin noon sa mga magulang ko. At ang pangako namin ni Lynn sa aming sarili, hindi kami mapapagod gampanan ang iniwang misyon sa amin ng aming mga magulang. At hanggang dito na muna ang aking kwento, mga kaswa. Maraming salamat po sa lahat ng tumapos sa kwentong ito. Naway pagpalain kayo palagi at gabayan ng ating poong may kapal. Ilayaw kayo sa mga sakit at malalagpasan ninyo ang inyong mga problemang dinaranas. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Sana'y napasaya ko kayo at sana ay nabigyan ko kayo ng aral na hanggat nandyan ang mga mahal niyo sa buhay, huwag niyong hayaang magdagalit kayo palagi. Mahalin ninyo hanggat nabubuhay pa kayo para walang mangyayaring pagsisisi. Muli po, ako po si Rodel ng Quezon Province.